Good morning mga kasaksid! So this is GMG Agri TV aka Organic Don Panic is Organic Masantos Yakabusan Edsi kayo amin sa Pangasinan. So nandito po tayo sa San Manuel, Pangasinan para po pumunta doon sa ating meeting, gaganaping meeting dito po sa San Manuel, Pangasinan. So nandito na po tayo sa Barangay Hall, dito po kayo magbi-meeting dahil hindi po kami kasya dito sa loob kaya lumabas po kami. So dito po kami sa gilid ng eskwelahan at in-explain po namin sa kanila kung paano po ang paggamit, kung paano nga po ba makakatipid ng abono paggagamit si Abundant Harvest. Napakaganda po nito at malaking tulong po ito para sa ating mga magsasaka. After po namin mag-explain and then nagpa-prepare na po kami ng food para sa kanila, sa ating mga magsasaka dahil magpe-prepare na po ako papunta sa event na aking pupuntahan. No? Dahil birthday po ngayon ni Oding. So yun, andito na po kami. Dito lang yan sa Dagupan sa Grumpy Joe. Si Grumpy Joe po ay kapatid po ni Mojo Jojo. Ganun. Pagkalang ko ganun na siya. So yun, punta na po kami dito sa venue. And then, syempre, papasok na rin po kami agad dahil baka maubusan po kami ng upuan. Wala kaming maupuan, no? Kaya pumasok na po si GMG Agri TV at your service, no? Naghanap po kami ng upuan at yun, minahanap na po kaming upuan. Nampay na po kami dito at kinuha na po namin ang menu para aming piliin ang bestseller po nila dito. After nyan, dumating na po ang aming pagkain. Kaya nagre-ready na po kami para kumain. Syempre, nag-pray muna. At syempre, nag-abutan muna kami ng straw para po walang mabilaukan. Ganon. So, let's go na. And then, bago po yan, no? Birthday po yun na din ngayon. Kaya may kakantahin po para sa kanya. At yun, na-blow na nga ni Odeng ang kanyang kandila. Kaya kami mag-start na pong kumain. Bakbakan na po to. So yun, nag-times na po ako kasi po 2 hours lang po ang time nila dito. Pag 2 hours, hindi pa kayo tapos, kailangan nyo nang umalis. Kaya nag-times na ako. No? Kaya mabilisan lang po ito. Masarap po dito sa Grumpy Joe, hindi po kayo magsisisi. Kaya kung taga-Dagupan po, kahit saan man kayo lugar, dito po yun sa De Venecia. No? Katabi po yan ni Boss Coffee. Yan. Napunta lang po kayo dito pag kailangan po ninyo, pag family gathering, dito lang po kayo pumunta. Maya-maya nga unti, tapos na kami mga kasaksid. Kaya solve na solve talaga, grabe busog na busog, halos sumabog na ang aking tiyan. Buti na lang nag-dry fit po ako para hindi po siya masyadong halata. Yan, dahil solve na po kami sa aming kinain, kaya aalis na po kami at uwi na po kami sa aming. Pero may sasabihin po ata si Uding. Ding, anong masasabi mo naman, Ding? Busog na busog ako. Thank you kanila ate. Sulit ang namumula si Odeng. Ayan, at diretso na po kami sa bahay kasi baka abutan po kami ng ulan. Bye-bye, Grumpy Joe, kapatid ni Mojo Jojo. So yun, at nandito na po agad ako sa bahay. Nakita po agad si Witty Boys. Ayan, at dahil magpapaalam na kami, maraming salamat po sa unting oras na binigay niyo sa akin. Shalom, shalom, and God bless po sa ating lahat. Let's go!